Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Eto na naman sa EDSA kahabaan. But I'm riding on, I'm riding on. Di pa rin nasana itong aking kailaliman. But I'm riding on, I keep riding hard. Eto na naman sa EDSA kahabaan. But I'm riding on, I keep riding hard. Kita ng siksikan, ba't mo ba pinagpilitan? But I'm riding on, but I'm riding on. Magandang gabi sa'yo, Berhil Despe. Kamusta ka na, Berhil Despe? Kakaon ka na? Ay sir, maraming salamat sa pakikinig ah. At syempre, ikaw din, Ferdinand Par. Par, kamusta Par? Magandang gabi po sa inyong lahat mga kabisyo. At syempre, gaya nga po mga kabisyo, kaka-announce lang po ng Pag-asa na simula po sa araw na ito, officially, dineklara na po ng Pag-asa na rainy season na! It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Ay, naku mga kabisyo, ito magandang gabi po sa inyong lahat. Ano man pong ginagawa mo ngayon, kung inaantok ka, don't worry. Dito talaga, gigisingin namin ang iyong katawang lupa. Eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin ito, tang! Conjoined twins na sina Abby at Brittany Hensel, hindi po dito sa Pilipinas, pa sa ibang bansa, ay nagpakita ng kumpiyansang pananaw sa isang katanungan bago ikasal itong si Abby sa kanyang asawa. Ang kambal po ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang mga teachers na nakatira kasamang kanilang ang asawa ni Abby, ayan, na si Josh sa Minnesota. And speaking of Minnesota, nanalo kanina yung Minnesota Timberwolves laban sa Dallas Mavericks. Okay, kung saan ipinangalan ito, ang tanong, marami kasing tanong kung handa na ba sila maging isang ina. Pero ito po yung sagot ni Brittany. Sabi niya, yeah, we're going to be moms. Pero nung sinagot niya po yan, nung teenager pa lang sila. Si Abby po at Brittany ay magkadikit po yung kanilang katawan at syempre magkasama po sa parehong mga organs. At sa ibang baywang pati na rin sa parehong daluyan ng dugo. But ganun pa man, sila po ay magkahiwalay ang ulo. Si Brittany po ang kumukontrol sa kaliwang braso at kaliwang binti, habang si Abby naman ang kumukontrol sa kanan. Hirap nito, ano? Pero tang, logican na natin to, tang! Ay sige, wag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukat? Kailangan pa bang i-memorize yan? Napaka-basic mga kabisyo. Basic, maraming papasok sa isip mo. Maraming katanungan. Paano yung ano? Paano sila mag-aano? Yung mga tipong ganun, pipikit ba ng mata yung isa pag nag-aano na? Well, kahit ako hindi ko rin masasagot yan kasi malinaw na dalawa silang tao sa iisang katawan. So, ibig sabihin, kung pakakasalan mo ang isang conjoined twins, kasama mo nang mamahalin yung isa. Parang kapilang yan eh. Twin pack. Di ba? So, di naman nalalayo yan sa sitwasyon mo ng, di ba, ng pinakasalan mo yung asawa mo. Parang conjoined twins din. Dahil ano tang? Nakapakete yung biyenan mo. Logican po natin mga kabisyo, ang mga taong piniling pakasalan po ang isang conjoined twin ay
Ginagawa po ito dahil sa malalim na pagmamahal at pag-uunawa at syempre dedikasyon. Ang emosyonal po na koneksyon ay malalim kaysa sa pisikal na hadlang sa kanilang desisyon po na nag-uugat na talagang makasama. O kagaya mo, dahil sobrang mahal mo talaga yung asawa mo, nilulunok mo na lang ang masamang ugali ng anutang ng biyenan mong bungangera. Aragoy! Maloy ka! Hey, wake up 34 minutes after 6 o'clock. Magandang gabi! Metro Manila, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!